vlog, mag-unboxing naman tayo ng ilan sa mga vlogging gadget na kakailanganin ko sa aking pag-vlog. Kasi kung mapapansin nyo, more on sit-in vlog ako. Especially pag gumagawa ako ng mga cakes design ko, ng mga fondant characters, and saka yung quilling ko. So, more on sit-in vlog ako. So, yun ang problema ko talaga, yung setup, sa pagsa-setup, kasi minsan against the light. Pag naman sa cake, pag nagpo-fondant ako, once na nilagay ko sa mesa yung tripod, gumagalaw pag nagmamasa na ako. So talagang problema ko yan. Hanggang sa nakapag-search ako, alam niyo naman ako, kumpare ko si parang Google. Nag-search ako kung ano ba yung magandang setup. Pag more on sit-in vlogs ka, especially, lalo na doon sa mga ang mga content nila nagluluto. Ayan, so napapansin niyo parang doon ako na-curious. Sabi ko, bakit parang nakayuko yung cam nila? So sinubukan ko. Pag naman nakayuko, parang may shadow. So sabi ko, hindi. Siguradong meron talaga ng mga pang ganong content. And luckily, nahanap ko siya. Okay guys, so ito yung pinaka-main na i-unbox natin. In-order ko lang ito guys sa Amazon. Ilang tip ko sa inyo bago kayo umorder, mag-search muna kayo kasi maraming klase pag mga ganyan. So, titignan nyo kung ano yung mga difference. And also, ito talagang normal sa atin to. Siyempre, kung saan yung mura, kung saan tayo mapapamura, dun tayo. Pero guys, minsan kasi akala natin napapamura tayo sa binili natin. Pero, pagdating sa quality, pag nasira agad, bibili ka ulit, mas napapamahal ka pa. So, kung konting diferensya rin lang naman, I suggest na pag-ipunan nyo na. Total, ganun din naman yung bibili at bibili kayo kung talagang kakailanganin nyo. Kaya ko nga sinasabi, isang bagsakan na lang. Okay? In-order ko ito sa Amazon. Ito naman siya. Nakalagay doon August 11 pa ang dating. Dumating na siya agad. Ayan. So actually guys, ito ay microphone stand. So kung titingnan nyo, kumaga dual purpose siya. Talagang microphone stand to eh. Pero sinerch ko nga kung pwede siyang i-convert, kung paano siya i-convert as pwede mong lagyan ng camera, ng professional camera, or specifically, katulad yan, ang gamit ko nga ay mobile phone. Oh my God. Okay. Tignan natin. Sana tama ang umorder ko ha. Excited. Okay, yan. So, ano siya guys? Microphone stand, professional recording nakalagay. Pero, ang tawag din dito ay swing arm. Bakit siya swing arm? Kasi nagagalaw siya. Ayan o. Ito ang kasama sa box. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano siya magagamit sa aking pag-sit-in vlog, especially pag gumagawa ko ng mga designs sa aking cakes. Ayan. Ano ba? Kung naglalaglagan kayo. Okay. So, ito siya. Ito. So, ito, yung parang pinaka-clamp. Ito yung iipit mo sa table. O, diba? Tama-tama. Talagang sa table kasi nga ako gumagawa, diba? Ay, paano ba? Ba yan? Excited kasi. Hindi mo napaluwagin. Okay. And then, screw nyo siya.
Ang galing lang niya, may pampahigpit na siyang kasama. Okay. So, ayan. And then, for sure, ilalagay yan. Ayan. Ito pala yung lock niya. Oh. Ito lang kasi mahirap, ha? Unboxing. Talagang on the spot. Talagang hindi mo alam kung anong magaganap. So, kita natin siya. Sana lang makapag-cooperate ka, ha? Bakit tayo pumasok? Ayun. Ayan, hindi na siya nanghugot. And then, ayan o. Yan ang purpose niya. Swing arm, o. So, kailangan maligpit ang pagkakalagay mo. Ayan. And then, dito, ayan. Kung ang gagamitin nyo ay microphone, dito nilalagay ang microphone. Pero, sabi ko nga, kaya ko in-avail to. Actually, talaga pang microphone siya, ayan o. Microphone stand professional recording. Pero kaya ko siya talaga binili dahil pwede nga siyang i-convert as parang stand. Imbis na tripod, stand siya ng mobile phone or pwede rin ng mga professional cam. Ayan. Hanggang ano to eh. Hanggang 3 kilo yata kaya. And then, para ma-assemble yan guys, kakailanganin natin ito. Ito, in-order ko rin to sa Amazon. Ang tawag sa kanya ay ang mini ball head 360. Bakit 360? Kasi nga, ano yan, no? Pwede nyo iikot to. Ayan. Kung saan nyo gustong ilagay yung cam, ayan, iikot siya. 360. So, ito yung ikakabit, I think. Paano siya ikakabit? Ayun, natatanggal pala siya. Kasi ito, pwede kapag yung, basta may pagkagamitan nito. Ito, hindi na kailangan. So, direkta na natin siya ikakabit. Okay. Okay. Ayan. Kaya pala, sabi ko, parang hindi naglalak. Yung palang umiikot na ito. Kaya nakirap talaga mga ano eh. Pag mga gayang unboxing. Para on the spot mo makikita kung paano siya assemble. Okay. We're done. Pangalawa pa lang to ah. And then, para makumpleto siya, ito. Umorder din ako. Ang tawag naman dito ay ang smartphone clamp. Ito, kung saan nyo ilalagay ang inyong cellphone. Dito ilalagay yung cellphone. Dahil di ba, sabi ko nga sa inyo, ang gamit ko lang ay ang cellphone ko sa aking pagbablog mulat sa phone. Ayan. Paano ito? Bakit may ganito? Ayan. Okay. Ayan. Ayan siya. And then dito sa taas, ito yung purpose ng ano, para pwede niya ibaba, umiikot siya, pwede niya steady lang, adjust lang, naka-steady lang siya. So, yan ang purpose nitong mini ball head. Ayan. Or guys, kung gusto nyo naman siyang lagyan ng microphone, ito naman ang kailangan natin gamitin. Kaparehas lang siya nito. Ito ang tawag sa kanya ay smartphone clamp. Ito naman, ganun din. Smartphone clamp din siya, pero dual purposes. Pwede siyang lagyan ng mic. Ito yung tinatawag na smartphone clamp pro.
So, try natin. Papakita ko sa inyo kung paano siya makakabitan ng camera. I mean, papakita ko sa inyo kung paano siya makakabitan ng microphone. So, dito, ayan. Ayan. Ayan ang Smartphone Clamp Pro. Ayan. And then, dito sa taas, ayan, magiging ganyan na style. Then, dito, ito. Then, ilipitan. Okay. And then, ito kunwari yung gagamitin natin data. Ayan, nilock siya. Ayan. Ayan guys, so ganyan ang magiging setup niya. Ayan. Ayan, pag niluwagan mo to, ayan, pwede mo siyang galaw-galawin. Ayan. Pero kung gusto mo naka-fix, ayan. Sayang nga wala pa yung, kasi umorder ako nung, yung, ano ba tawag to? Sayang nga wala pa. Sa Friday, Saturday pa yata ang dating. Yung, ayun, yung adapter na magko-connect dito sa mic through iPhone. Yung adapter, wala pa eh. Sayang, para sana matesting na natin yung mic. Pero ayan, papakita ko lang. Ayan. Yan ang magiging setup. Ang ganda. Excited na ako. So, bakit ganito? Ipapakita ko sa inyo. Anong purpose ha? Diba, lagi akong gumagawa ng design. So, usually, dapat ang cam ay nakababa. Kung mapapansin nyo, pag yung gumagawa ako ng design, tingnan nyo, sa side lang na siya nakafocus. Eh, mas maganda kasi siya kung parang yung parang, kasi nga nagtataka ako dun sa mga nakikita ko sa YouTube. Sabi ko, bakit yung mga video nila, parang, alam mo yung, may kumukuha sa taas nila, sa may ulo nila, di ba? So, yun ang sinearch ko. Yung pala itong gamit nila. So, ayan. At, ang gamit ng ball head, tingnan nyo ha, meron kasi siyang option na ito. May butas siya kasi nga para, ayan. And then, higpitan, yan. Higpitan natin. Baka bumagsak ang cellphone ko. Matakot sa cellphone. Ayan. So, ganyan. Sana mahigpitan ko siya. Takot ako, baka madaglag yung cellphone. Ayan. So, ayan guys. Ayan. O, diba? Tapos, pwede mo siyang galaw-galawin. Ayan. Pwede mo siyang ilakad papunta doon. Kung nandun ang ang gagawin ng design. O, ayan. Ito guys, ang purpose ng swing arm. Actually, swing arm ang tawag sa kanya. Pero, ito nga kasi ay ang pang mga professional mic na yung kinuha ko. Para in the future, malay nyo, gusto ko na rin mag-live. O, diba? May mic na ako, diba? So, dual purpose tong kinuha ko. Yun yung sinasabi ko sa inyo, guys. Kung konting diferensya lang din naman, doon na kayo sa medyo mas pricey. Pero, alam yung magagamit nyo naman. Dual purpose pa, diba? Ayan. So, ayan o. Yan yung nakikita ko sa inyo. Sabi ko, bakit parang gumagalaw? Pero parang ang focus ay nasa, alam niyo yun, parang sa taas ng gagaling yung kumukuha o. Ito pala sikreto nun. Ayan. Diba? Okay. Tayo na natin. Kasi kinakabahan ako sa kasi hindi ito ang pinangkukuha ko. Ang pinangkukuha ko, yan yung ginagamit ko ngayon. Yan ang pang video ko talaga. Hindi ito. Ayan. So, ayan guys. Ayan ang pinaka-setup niya. Diba? Ganda. Diba? Pag-diskarte ka lang eh. Parang pro na ang dating mo, diba? Oh, tamang search lang yan. Tamang pagsasaliksik lang yan kung ano talaga yung mga dapat gamitin. So, ayan guys, ang maipapayo ko sa inyo, maisasuggest ko sa inyo. Bago kayo mag-avail ng isang bagay, i-search nyo muna. And then,
yun nga, yung titingnan nyo muna yung difference. Kasi nga, minsan, akala natin makakamura tayo. Yung pala, hindi. Kasi nga, minsan, tumitingin tayo mura. Titingnan din natin ang quality. Diba gano'n naman talaga sa pagmahal, sa pagganda minsan ng quality. Ang ganda niya. Okay, so, try natin to kung talaga effective yung mga pag-glow-glow movements o yung pag-focus niya sa baba. So, ayan guys. Ayan, may setup niya. Nakatungo siya. Ayan. So, titingnan ko. Oh, ito nga yung ito nga yung nakikita ko. So, pag dito ko gumawa, pwede ko siya ilagay dito sa side ng table. Pag dito naman ako gagawa, dito siya. So, dapat doon ako. Kaya, papakita ko lang sa inyo. Ayan, naka-record. Ito siya. So, diba? Iba nga yung nina. Wala kang makikitang yung shadow doon sa likod. Oh. So, pwede mo siyang ayan o, na-adjust. Pwede mo siya ibaba para mas focus. Especially doon sa mga ginagawa ko na pag yung mga fondant character, and then yung sa quilling ko, naku, focus na focus to. Ganda, promise. Tonto ako dito. Worth it ang pagkakabili ko. Promise. Ayan. Finally, natupad na rin yung pangarap ko talaga. Sabi sa pangarap ko yung magkaroon ako ng sabi ko, akala ko kasi talaga mga pang professional na siya. Pero actually guys, sabi ko nga sa inyo, matyaga lang kayo mag-search. May makikita kayo na pang professional, pero carry naman ang budget. Katulad nito, ito professional camera, ano na siya, microphone stand ha. Pero na-convert ko siya as para sa mga sitting vlogs ko pag gumagawa ako ng kids design, ng quilling, diba? So, ito yun. Tsatsagain nyo lang talaga eh. Mag-search lang kayo na mag-search. Tagal ko kayong hinahanap dito. Yung pala, piece by piece pa siya para lang ma-assemble. So, yun ang mga isi-search nyo yung ganon. So, ang laki talaga ng tulong ni paring Google sa akin. I hope may natutunan kayo kahit paano sa na-share ko na to. Especially dun sa mga katulad kong vlogger na ang content ay more on sit-in vlogs. Yung mga mahilig magluto dyan, mahilig mag-design. So, bye for now guys! Kita-kits on my next vlog!